to the pit? Orientation sa Perlin. Orientation sa Perlin. Okay. Now, what I'm on, sa Perlins lang, di na siya matter kung ang imuha pa nag-face diri or face dito. Okay? Kaya basically, again, ang imong primary na force is kiniman, and then take note, component pa na nimo. Basically, it's just kanani. You can also, by translation of that axis, you can actually resolve that into its force na parallel to this plane, and also mo-create na o shear along this plane, di ba? Which is, ang kanay mo downward force, ang imo nang i-resolve into, or you rotate your axis, what you get is a force na kalinya ani, or same direction ani, and also, there is sliding. Ang kanang sliding, wala kayo na problema, kaya kana, that is not to be resisted by your rivets or bolts, okay, or welds. So, mo nang mas critical yun na, lang, imo ka lang, again, strong axis, and dili mo matter ang inyong arrangement. Sa ato, unlike there is sa sides niya. Okay? Unlike there is sa sides. So, ako na tayo next. Kailangan ko gawa ko sa akong written kay tawag. Kung may tawag ninyo mga phone, once na may trabaho, lagi mga kuhan, like, when you're now the project manager, lagi nga mga disturbo nga hindi mo ano, pwede hindi mo ano. So, how much more pagit niya karong Valentine's, gusto din na dito magod. While nag-Valentine's mo, magdaon tayo. So, hindi kini yung mga trabaho yung project manager, just to be honest. Mas lingaw kini designer lang tamo. So, what is siya? Ang ato ba naron? Now, how do we design ang ato ang purlins as part of the entire system? Okay? Now, atong tanawon, or sana sa pag-construct, atong putlo ng ato ang putlo ng ato ang one, or tanawon na to, let's say a cut section. Let's say ato ni siyang one, ato siyang tanawon sa front or sa sides. What will happen is, mag-cut section ta direct. Cut section ta direct. What you get is a figure. This is now your rafters. Okay. Now, kanay mo mga purlins, basically straight lines na siya. Ana. That is a series of continuous beams. Would you agree? Yan, naka-load. Naka-load ilan eh. This is basically W. Which is again based sa inyong based in yung load combinations. This is most likely equal to DL plus dead load. Diba? Now, dead load that is coming from your weight of your roofing, weight of your purlin. Yeah, kung nag-ibitay sa inyong atong sa ibitay sa inyong purlin, like mga lines, you also have to consider that one. Okay? Now, kana siya, so what do you expect by tabuhanin? You have to analyze this one as a continuous beam. So kana, ato na lang ipapasol din, makibaw naman tayo sa figures sa tuwag most likely critical moment diagram. So this, that time mahimo nga moment, this is zero moment. Normally day guys, kung inyong purlin, ang connection, it is highly advised na inyong connection sa inyong purlin to your rafter is don't use kining fixed end connections. Ayaw na siya i-fix. Okay? Kaya it has to rotate. Ano man, importante na siya nga rotate kaya if this is an I-beam, take note, this is not really strong against torsion. Okay? So muna, hindi ka ganahan na twist ang inyong mga roof frame. So muna, don't use, take note, importante na don't use moment connection. Na siguro takot siya na ako na sa inyo during your oral exam. Either roller or pin. So basta make sure na wala kay rotation. Kaya may tamang pang-goal kay kung mag-rotate again, dako pang torsion sa imong ini I mean, na ako na ipakita later, unsay daw ang
moment connection. This is common na mistake sa construction. Now, kini siya, basta may moment diagram na to, most likely this is 0, positive moment, then expect nga o negative dire. And ano na siya, di ba? And then pagbalik ka na kung 0 siya dire. Kaya naman kay moment, again, para ma-cancel out yung moment, nang you would want it nga rotation free, move lang. Kaya again, kung di na mo i-rotate, di na mo allow to rotate, what will happen is, again, nag-design pa mong torsion sa inyong steel member. Most likely wala. Kung I-beam, again, ang I-beam, wala nag-design. Kung design na siya for torsion, most likely you will be using square section. Okay, di ba? Kaya basically zero torsional resistance. This is basically maximum torsion resistance. So, sugat, ito may web. Okay, wala ang inyong bantayan. Wala sa actual, naiuban na I-beam lang, napaiuban na square sections. Kung square section na, most likely, tag-as na kayo ng span, dagko na kayo ng purlins. Most likely, hindi naka purlins, but rather channels na gigamit ninyo. Okay? Ito lang mga dagko na sa murag. Pwede man ganito niya as purlins, ini mga W sections ni mga white flange. Kung tanaw bitaw, malayo na kayo, let's say 10 meters. So it's more practical, gamit na mo mga white flange instead of any C sections. Okay? So, kana, with that in mind, now the question is this efficient? Is this a good practice? Okay? Or can we make it easier? Can we simplify this one? Now, in this spacing, this is your B distance. B distance. So meaning, kini kay frame man mo ni siya ang bago i-draw, it should be now the next column line. So mo ni mo distance. Column to column ba? Okay, for the sake of simplicity. Ano sila may distance niyo. So kana, this is your per length per section, per segment. So try to find a way nga kana imuhang bay distance. Normally ano guys, you don't want nga imuhang mga purlins na magsupay-supay ka. In construction ba? You have to find a way na mo-fall siya within sa kanang maximum nga commercial lengths sa imong section. Kay ibobet lang ako mag-splice ta, di ba sa'yo, medyo complicated siya mag-splice ng mga puntaw, di ba? You recall sa inyong repeated connection, kailangan pa ninyo mabuka pa mga doubler plates. Kung mag-weld mo, dili na taka lang nga i-weld ninyo, again, butangan pa ninyo mga reinforcing plates before mo makakonect. Di ba? Kaya if you recall, ang connections ninyo, pila gali ang overstrength kailangan ninyo? Your connection should be how much % stronger compared to your members sa inyong principles of steel design? I-oral mo na ako, kung ano mo, hindi na mo takubag. Take note na, kaya hindi pangunta na sa inyo ha. Takong sas, mo mong gawas sa oral exam. Ha? Actually, mga 20%, okay na lang, 20% inyong overstrength. Just make sure na mas gahi ang inyong connection kaysa member. Ha? Overstrength niya ba? So, manang butangan ninyo o sometimes this is, what is the commercial length? This is usually 36 meters. What if this is 7.5? Yeah, 7.5. So most likely, yung segment is putol-putol ka. Ana, di ba? So saan na ninyo pag-perform, ana? So most likely, kani, ato nang i-detail. Ako na mong sultihan daan sa detailing, para at least na ng idea. Ito na i-draw. Para siya. Different. Here. Kani, kay lamang kay moment, may moment connection man kailangan una, you have to reinforce this one, kahit mo mo nila, and then you also have to put in doubler plates here. But if none of us are really going to the concept of an sa both Oh, pwede mo yung bolts na, pwede mo yung bolts na, pwede sa well. Pwede yung bolts, pwede yung bolts. So yun, that's more na i-complete ninyo kung sa kataas ni na connector nga mo carry sa moment ninyo. You have to design this connection. Di ba? So sige lang, kung balik ko lang na diyan. So just, ako lang na is, advance info sa inyo na you have to make sure na this connection must be 20% stronger sa imuhang ordinary na section. Otherwise, fail mo sa connector. Okay, most failures sa battery sa steel is, again, will always happen sa connection, dili sa iyang member. Okay?
So inani niya siya magkonekta. Now, kana ako akong giingon sa earlier, you have to make sure na imuhang purlin must not be extended to your rafters. Okay? So kung blow up, one imuhang section, purlins, and then let's say I-beam na siya. Let's say this is an I-beam. Okay? Ano yung avoid guys? Paminaw mo ani kay this is the most common mistake sa construction. Basta kining mga purlins. Kung inyo haning i-weld diri, basically ang imuhang flange, take note kung sa mayang stress ana, basically di ba imuhang moment stress na ana man, where this is M minus M plus. Yes, I can remember mo ana. Pag imo na i-restrain, i-weld na nimo, basically this will now become a fixed end connection. Kaya imong moment, na-transfer naman sa imong section. So kini siya, dapat kay moment, this will now create torsion. This will create torque on your beam. That is something to avoid. Okay? Kaya para dili, again, mo ko wala kayo dynamic design or normally we don't design this for torsion. In normal circumstances, we don't design this for torsion. Now, what is the best way to connect this one to the rafter? Super. Pwede. Let's go. Ini actually, ang ini muna na guys is pag ato ning ano ni siya ni orthographic or isometric na to. What you do na is, butang na nimo og angle bar. Angle bar. Then, or kuha mo, basically, how to do that one, along that, yeah, so it should be imuhang panday yun, Berlin. Yeah, here we go. That is what you call your Berlin seating. So basically, ang imuhang angle bar, imo siyang i-connect ano. That is now considered pin connection, kaya nga naman, ang imong connector is not on the flange but rather on the web. So ang imuhang flange, mumubra, naman sa web. Yeah, para pag yun nga free to move na, kung ganahan ka, pwede na nimo ang bangag na is or no, dili maayo na ako di. Mas maayo ani ako ni siya. Oblong. Kay ganin na ako nimo ang bangag, kay tight tendency na, I will guarantee nga kanimo frame di na ma-align perfectly align. Pag imo na i-diretso straight ani, what will happen? Di ka mag-sitting, wala ka adjustment. Ang imuhang purlins will wing. Okay? Wing na siya. Okay, follow man sa imong construction defects sa imong rafter. Para mabawi na nimo, magkuan ka, imo nang technicalize, inyo nang linsahan, agialin niyo nylon, or i-survey ninyo, basically para sa inyo, tansian lang ba? I hope, aware mo mga construction terms akong ipang-mention. Parang PC, or linya. Nylon lagi. Kung tanganin yung nylon, then kanang nga nylon is, hindi lang ipaagi-ani, then kana, diya na kamoy yung adjustments. Diya dayon, pag buka na, diya na nimo i-uot para straight siya, follow na. Kaya kung hindi mo na sa slanted diri, what will happen is, kana, hindi na siya mong follow gyapon. Okay? Anaw na sa pag-construct ang Muhammad. Okay? Anaw na, ana iyang detail. So, tanawin mo niya sa kilid, ang imuhang di channel, ang nagunit there is imuhang basically angle bar. Yeah, siya, nagpatong na siya over sa imuhang section. Sir, question sir, ang angle bar sir? Pwede na siya welded sa I-beam? Pwede na welded.
Pwede na siya welded. Actually, pwede niya welded instead of what? Pwede niya siya welded instead of coated. Just kung mag-weld ka, dili siya diha, but rather, mag-weld ka, dili. Ayaw yung pag-weld sa taas o sa ubos kay naman kay moment connection. Mo-generate pa ang moment pag-ari ka sa flange. Ano na ka sa web mag-weld? Diya ka mag-weld? Pwede ra. I-hold mo? Pwede ra. Just make sure na hindi mo ni-weld along here. Okay? I-weld din ang iskinit. Okay ra na. Okay? Apil na sa inyo ang detailing. Actually, yun ang computer po hole. Take note naman kayo reactions. Okay? With that in mind, take note na kung ano ang inyong connectors, definitely naamoy mga reactions. R1, R2, R3, so forth. Diba? So kana, in this situation di ay, basically, kanang mga reactions nimo will now be transmitted to your feed even nga niagi siya inyong paano mo inyong kining support. Okay? So sige lang, if you want i-clarify na ito drawing, na ito lang i-tarong, kaya medyo hugaw o gamay ang ito ang position. Okay? Now, ini, atong i-consider ang ato ang connection nga kini tawag ani continuous. Now, realistically guys, ano niyo? Maskin sa no sa inyo kita mundo, money and design. Okay? I'm not saying sayop name, but can it be improved? Or what are the other implications? What are the other alternatives? Kapag mo on. Take note, pag continuous ni siya, kung naka-load on one segment, will definitely affect the other segments. If mag-fail ni siya, may tendency nga auto-unloading nimo sa other portions. So meaning, maguba mo, may tendency nga dahog siya, maguba tanan atok nimo. Dili ingon nga limited lang. To solve that issue, what you do, and para sa side computer, I also encourage you to explore this idea. May morning ginahin mo na ako. Imo siya putol-putol, correct? Morning mo ang rafters, ay mo ang roofing. Ato, what if ato asiyang i-putol-putol? Pin man, instead of pin, mo na siya nga 0, 0. So basically, this is now simply supported. Oh, iyahay sila, diba? Actually, iyahay sila. So wala niya ang moment diagram. Basically, this is also the moment diagram for the rest. So, with that in mind, kung simply support ni siya, kung man say connection sa pikas, basically, kung maguba niya ang kinika portion, kanila, correct. Dili maguba ang other portion. And, ini sa basan sa computer, kay W square per itra. Kami mong ganahan, mag-theory structures ka, mag-ilani nga, di mo equation, perpintasa, or kinilala. Hindi na siguro. Diba? Basta yun. Ang implication na nga is that W square over 8, compare mo sa W square over 12, basta ko niya siya. Pero again, take note, okay ra kay imong kalaban primarily is wind. So, to your advantage na bukat ang inyong power din. Pwede mo kontra? Agree? Agree tanan? Kasi na mo yung idea ba? That's okay with you. Kontra mo ninyo, that's okay. Yes, mahal. Ginoon. Actually, pwede nyo. Isa mo na nyo kalit. Just make sure ikat na. Pangita ang pinaka-critical ng mga portion sa yung building, design it as such. Now, morning, kuha na. Ganahan ka mag-economize. Question is, pwede ba lahiro ni mo yung per size? Yes, pero lisod siya pa on stock. Pero kung hindi pwede man mo pwede gapon nimo i-design atong sasawin na natin seating, ato i-drawing atong seating again. Pwede man nga this is your burden. Again, this is the seating. Atong butangan siya o just say sa video. This is an angle bar. One mo ang connector diya. Ang imo sa seating is pwede man yung paggamit kung nalahat ka. Kung man yung nabawal. Okay ra inani nga connection. Kaya again, ang kay gap diha, so basically, okay connection na between sa ila. This is considered still as a hinge or a connection. Hindi siya same size or early.
Mo na advantage ani putol-putol nimo. Eh what if ang muhang bilis ng diri nga portion dool. So ang economical kay nga iparehas nimo tanan. Kung imong magong i-continue, so what will happen is that how will you it's as a way nga imong ang top layer nimo patag. So dili siya pwede like ang isa kay tomato kay matay kasi Imagine sa metal pag ato ni isuan, imagine nga ato i-drawing na lang no. Kung imo lang i-center, imo ato kung inani para siya. Yeah, how will you place imo ang roofing diya sa taas? So imo ato musulod sad, di ba? Kaya imo yung roofing is called biya. Roofing imo ato, di ba? Roofing. Di ba? Roofing siya. Mo na logic niya. Mo na ganahan na straight nimo ang imo top layer kay para straight siya. Would you agree? So one up dito ni Bonnie ang logic na to ani. Sorry na course. So, begins mo sa what I'm trying to say, how I'm trying to present it na ang connector na. So, actually, kung karon ibola mo kakita na mo nga parang tanaw mo katugba yun sa pag-connect dili na niyon. Kaya this is the proper way. Kay kasagawi ng mga connector, I will guarantee is proper. Kaya katulad mo niyo bitaw na gidiretso as well. Ikapoy naman good resto na gold bar pa kan mo parang bangagan kundi na. Uban taman sa mapa tong well dayon. Again, like kanang sapot pagil what if ang imong section katong kung ano to katuang truss na kay truss na basically ana ra magputol ka. How do you expect na kay torsion ana? So wala gyud. Diba? So wala kasagari mga trusses mo fail. Kaya ila man kuan mo man nila gi tarong nila na connector din sila per day. Mo nila putang i-o safety sa tarong. Okay? So this is a very common failure. Now, with this in mind, this here, basically this is R1, basically R2, same as that, R2, R3, so on so forth. Kini siya, this is basically, yung total R upward is basically just R1 plus R2. Ano lang. So kana, take note, ang imong reaction, ay mo lang reaction na kaya di man lang ingon nga isa na ka-purlin. What you do is, pag abot sa imong rafter, kuan ka, balik ka sa imong rafter, ang imo na dahil load ala diharon is no longer katuang imong wind, but rather the reaction kini this is now what R1 plus R2 divided by S. Okay, spacing man na. Spacing na to. Spacing sa purlins nito. Okay? So ano na. Now sa spacing sa purlins, also may limitation of spacing sa purlins. Actually, ang realistic na kuala na is magdepende na sa imong gigamit na roofing material. Kaya mo man ba imong GI sheets. Okay? Kay naiuban na muhatag sa maximum nga spacing. Pero ikaw, kung ganun kag mas likod ni mga kuan, yung may padulan ng mga spacing. Pero mas tako siya og capacity. Okay, may mo na. As far as I'm aware, ang pinakadako siguro is kanang sa rib type, ito rib type. Kuan man kung imong roofing is rib type, meaning mo na kanang ay stress wear. This is rib type. Usually, ang pinakalayo ani I think kaya man sa mga 1.5 siguro. Pero again, live na kayo na. Wala nang bend na. Now, ang other is corrugated. One yung corrugated. Ano lang. Corrugated, as far as I'm aware, ang corrugated is maximum mga 800 na siya. Pwede siya 1.2 pero again, wala. So, 800 na siya. Kaya take note, na para ba kayo mga wala pa kayo ng mga overlaps ninyo. Now, pwede niyo pagamihan. Pero, diminishing returns na siya. Himuon na ninyo kung pagamihan kung ang inyong gigamitan is ang flooring. Pwede man imo na yung wabot na sa kuan to next topic na kuan. Basically kini this is a surface load, this is an area load. Kung sa dun sa to pagkonstruct ang ato pohon sa ato ang building, multi-story, alang sa to pagkonstruct ang ato ang flooring.
kung mag-flooring ka or kung intended mo nga na maglatay-latay constantly anay mo ang CEE, that's the time na imo siya patulan kay again ano man imo na maki-compute imong live load ako naman. So kung wind lang layo, kung utang may tao like kay pathway na maintenance bay nimo, maintenance pathway, yung patulan nimo ang permit spacing. Usually kana mga kita ka mo approximate major kita mundok dili yung mga floor joist spacing, floor joist na may tawagan na. Wala mo kapal na. Wala ko ikualan sa Let's say mag-design is one ba? Like mo warehouse, yeah. Jadi naka-design na kanyo mag-add-on kag extra accessories like solar panel, mag-add-on. oh, actually, dapat piligin dapat i-consider na nimo. Pero if like dili na appeal sa imo plant na lang ganyan. Oh. Okay. Oh, funny thing is, dagan ko yung projects ina na. Now, ina na, sige. Normally, kanang solar panels, ang way sa solar panel is that, ay mo ang isa ka pliko, basically mura o plywood, ang weight ana is basically mga 20 kilos, 20 to 30 kilos. So, imo nang i-divide, yung pila may area na, it's not that really ko, pero significant kaya po na dead load. Maybe sa dead load na imo mo kontra niya sa wind. Again, kay additional weight man na, it will really actually help sa resistance problem na kay it will create an additional surface na pwede makunin sa imong wind. Nakuha niya. Ang main kalaban na ba kay, again, most likely ang uban nag-design against sa weight niya, kuha na siya, dakong chance nga mo fail ka sa weight nimo. Kaya wa man na nimo design kay pila ra man ang roof sheet nimo, pila ra na sin. Butangan nimo 30 kilos for every 1.2 square meters. So, kuha niya, murag bugat-bugat na yun. Normally ana, kung inyong kuan, kung naamo intention magbutangan na o solar panel, what I would advise you guys is that you have to separate the frame from your solar panels to your purlins. Ayaw ikuyog. Kaya ano man, kaya kung mapunit ang inyong solar panels sa inyong kuan, sa inyong tawag sa inyong hangin, exposed ba na, kuan na siya. Madala inyong roofing sheets. Okay? So actually, I will draw this ang inyong kuan problem. Actually, that's a very good question. How do you frame a solar panel? Kung ganahan mo, butangan na yung solar panel yung design. Ayaw lang. Laman na kayo. Mas ayun yung principle, ana. Ako i-explain ko sa inyo sa akong process, ana. Okay, Garrison? Garrison ba? Wala naman sa notes si Sir Gitams na kuhan. Wala naman sa notes si Sir Gitams. Normally guys, so tell mo na kung solar panel will work like this. Mo na inyong warehouse. Kaya ganahan lagi mong work value sa inyong money, dako kayo yung ato, you want nga na kay solar panel. Now, so kaya mo na ko daan na solar panel will work like this. You have to make sure na imong solar panel is a maximum of or minimum man ang required angle facing the sun or facing towards the equator. Mo ang equator side or facing south. Kaya naman ta sa upper hemisphere, di ba? That should be what? 11 degrees. 11 degrees na. Ano man, actually that is, you would want na yung solar panel is perpendicular to the sunlight at all times. Facing south na siya, kaya ano man, kung mag-facing east or west ka, buntag o kahapon, dahil lang ibiyag direksyon ng wind, ang kuhan. Whereas kung facing south na siya, direct, ang kuhan yung sun is always constant. That's the idea sa solar panel. Kung ang dili tanan warehouse, pwede butangan ng solar panel. Kaya you have to make sure na it's always facing south lang. Otherwise, it's not that effective. Now you know. Now you know. Ano na siya. Next problem nimo is, kay 11% na siya, may tendency nga, kini mo ang roof ana, this is greater than 11 degrees. Okay? Sobra sa 11 degrees. So how do you, na? Matong tanaw itong framing from the top view. Simple lang naman. Simple lang na framing. Kunin mo ang rafters. Here, kunin mo rafters. Okay. Purlins ni mo. Ana. Diba? Now, to be safe, ayaw na, like what I said earlier, ayaw ikuyog ang imuhang
purlins sa imuhang ini atop o sa imuhang solar panel. What you do is, kung asa imong solar panel, expect na kay solar panel here, what you do is, utang ka o kagalingon niya nga bracket. Ilaw. Kaya para pag mapunit na imuhang mapunit ang imuhang solar panel, at least ang imuhang roof naragyapon, and vice versa. Di ba? Alam na, don't connect your solar panel directly to your purlins kung makaya. Kaya again, madamage na. Besides, I would expect na imuhang roof ako pa kayo nagkapacity, kaya pa kayo na inyong mga solar panels. Pero i-check na ninyo, magawan mo. Okay? Ayaw magsugot na imuhang, kung manggod, sayang na yung solar panels na every year may ikot tag-ato, na takong tendency na dako iyang area, takong chance na puniton siya. Okay? So, every year ka mag-imo one solar panel farm, ason kayo. So, mas may na lang at least, kuha na lang, try to limit the damage na lang. Pag ang 7 degrees nga, more than 11 na conserves. At they blow up. They blow up na. They blow up. Yeah. Remind na ako kung guys. Diba? Ini, tendensya na, isbutangan yung mas dako nga kuhaan diha. Dahil mo lang pormahan. Nakala siya. Or pwede anaon lang mo. This is